Mga ka-for parent, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay kung paano gamutin ang ubo at sipon ng mga aso kung ikaw ay walang pang-pavet. Ka pa lang napadaan sa aming channel, baka pwede mo namang i-like at subscribe. Salamat po sa iyong suporta. Karamihan sa atin ay walang extra budget dahil sa pandemic. Bago tayo magbigay ng gamot, alamin natin kung ano ang sintomas ng aso na may ubo at sipon. Dahil barado ang kanilang ilong, wala silang ganang kumain. Masama ang kanilang pakiramdam kaya sila ay matamlay. Umuubo na parang nahihirinan sila at minsan pag ubo nila merong matigas na parang plema. Madalas hindi sila makatulog ng maayos kaya magiging sanhi ito ng pagmumuta. Inuulit ko po mga ka-for parent, ito ay isang gabay lamang at tips para sa paunang lunas ng ubo at sipon ng ating mga doggies. Kung kayo ay may pera lamang din, mas mainam pa rin po ang magpakonsulta sa espesyalista tulad ng veterinaryo. Kaya wag nyo na akong i-bash mga ka-for parent. Love, love, love! Ganito ang makikita ninyong klase ng pag-ubo ng inyong doggy kapag ang sipon nila ay umabot sa lalamunan. Para silang nasasamid kaya umuubo sila pa konti-konti. Parang gaya din sila ng tao na kapag inuubo tayo or sinisipon, madalas hindi tayo makatulog. Kaya sila, pag ganyan, madalas palagi silang inaantok. Kaya lang mga ka-for parent, hindi sila natin katulad na marunong tayong magsinga ng sipon at magluwa ng plema. At dahil dito, nai-stack lang ang ubot sipon nila sa loob ng kanilang katawan at nagiging sanhi na paminsan-minsan tumataas ang kanilang body temperature. Sa ganitong pagkakataon, dapat binibigyan natin sila ng TLC or tender loving care para mas maramdaman nila ang ating suporta at mas madali silang gagaling dahil nararamdaman nila ang ating pagmamahal. Meron ding pagkakataon na yung sipon nila ay tumutulo sa kanilang ilong. Kaya minsan dinidilaan nila ito dahil tumutulo nga sa butas ng kanilang ilong na parang tubig. Kung sakaling mapansin niyo na buo ang sipon or matigas ang sipon, makikita niyo po yun sa ilong niya na parang may mga kulangot. So ang gagawin niyo, maaari kayong magtuob ng sapat na dami ng tubig. Magpakulo ng 2 tasa ng tubig na may 2 kutsarang asin. Pagkakulo, pwede niyo po ituob ang aso. Yung saktong-sakto lang po ang tagal. Pagkatapos po noon, giginhawa na ang kanilang paghinga. Kapag may sipon o ubo ang inyong aso, pwede kayong bumili ng pet shore sa vet clinic or vet store. Tumutulong ito para mapalakas ang immune system ng inyong dog. For instructions and dosage, please see label. Ito naman ang gamot sa ubo. Medbron GPC, twice a day 4 ml. After meals. Dahil wala silang ganang kumain, pwede kayong mag-blender ng carrots. Tapos, lagyan ninyo ng Cerelac, any flavor. Saktong-sakto lang yung lapot ng Cerelac na imimix sa carrots na blender. Tapos, moderate lang ang pagbigay sa kanya using food syringe. Yan lang po. Sana nakatulong itong mga tips and suggestion para sa ubot sipon ng inyong doggy. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Bye-bye!